health concern or issue sa iyong sarili. Kaya yun lang naman ang para sa mga senior citizens. Kaya sinasabi ko sa mga kapwa ko senior citizens, kung wala din naman tayo yung gagawin, sa bahay na lang talaga tayo. Kasi ito naman pagka-quarantine sa atin, hindi naman talaga para pigilin tayo, kundi ito ay para na rin sa ating kapakanan, sa ating kalusugan. Yun nga po marami nga yung mga nakatatanda meron dyan, wala talagang kasama sa buhay, no? Na talagang kailangan sila mismo ang kikilos para sa kanilang sarili, pupunta ng ng tindahan, ng palengke, no? Attorney, importante lang yung safety protocols diyan, mga health protocols ay talagang nasusunod, no, Attorney? Pagka ang isang senior citizen ay nagkikita sa kanyang buhay at hindi naman niya kayang lumabas, lagi kong panawagan sa ating mga barangay officials, sa mga taga-OSCA, senior citizen affairs, sila na mismo magpunta doon sa senior sakali makatulong. Kasi ngayon naman, ang servisyo ng mga barangay officials, yung mga barangay nila, naman nakakaalam sa mga citizens, sa mga pamamayan na kailang mga barangay. Kaya dito natin matusubok gaano katatag, gaano kasi ang ating mga barangay officials. Kaya nga meron ng yung mga barangay officials, GUs, sila mismo ay tutulong sa ating mga senior citizens, ating mga kababayan. Hindi na para sila pa yung mga kababayan natin may sakit ang pupunta sa kanila, kundi sila na lang mga official ang magpunta sa ating mga seniors o sino mang kababayan natin. Yes, yan ang dapat nga na talagang tulungan, kumilos yung ating barangay at yung OSCA, lalong-lalo OSCA, no, na talagang dapat nilang tutukan din yan, yung mga gabayan nila, yung mga nakatatanda, yun, Attorney, no? Yes, talaga yan dapat na ginagawa nila. Kaya nga sila inilagay dyan Kaya nga naroon tayo yung OSCA sapagkat sila ang tutulong sa mga senior citizens. Kaya sila nagpa-appoint sila sa mayor. Yan alam nilang hindi dapat yan na parang lamang Attorney, nakaraan po, parang may nabalitaan ako na merong senior citizen na hindi pa rin nakakakuha ng ayuda at nalaman niya na nandoon ang kanyang pangalan sa listahan sa barangay. Subalit hindi nga siya makalabas at pang ilang tranche na yata, una yata or pangalawa. Tapos, maaari pa ba niya yung makuha yung bagay na, yung cash na assistant? Yun kasi nasa ilalim ng batas Kaya nga, ibig sabihin, 92% lang ang na-reach. Ibig sabihin, ilang porsyento pa ang hindi pa nakakakuha ng talagang ayuda. Kaya kung yung senior citizen na yun ay talagang hindi nakakatanggap pa, kailangan malaman yun ng mga barangay officials at saka ng OSCA para siya matulungan. At hindi po yun basta-basta na na ililipat yung cash assistance kung kanino man. Hindi po pwede dahil yun ay talagang nakalaan pa. Pwedeng gastusin ng pamahalaan sa ibang pamamat kasi magiging task ng malmanation na kailangan kasi okay, yun. At least malinaw yun. At least na klaro, no? Allotted na yun para sa kanya mismo para matanggap niya, no? Opo. Pag-ugnaw niya barangay niya at saka sa DSWD. Okay, Attorney, wala bang yung bang kapag may mga nalalabag na karapatan sa mga nakatatanda natin yung ganyan meron bang pwede silang puntahan na isang sangay, isang organisasyon? Maraming po pwede puntahan. Pwede silang magtungo sa DSWD. Pwede silang siguro, Attorney, medyo umikot ka lang ng konti yan, ng bahagya yan, para medyo gumanda ang ating signal. Yan. Okay na ba? Okay ba? Yan. Okay, good. So, go ahead po, Attorney. Tungo sa Office for the Senior Citizens Affairs, the OSCA. Pwede silang magtungo sa SWD, dito sila magreklamo.
Pwede sila magsampa ng kaso kung magpunta sila sa PAW office at humingi sila ng tulong para sila ay mabigyan ng legal na tulong ng PAW. Yun ang mga pwede silang gawin. Yung OSCA po na yan, lahat ba ng city meron yan? Sa City Hall meron yan, ano? At ng City Hall, doon matatagpuan sila. Oo, meron yan. Bawat isang munisipyo, bawat isang syudad ay may mga OSCA yan na ina-appoint ng mayor ng nasabing area. Yun, kasi may mga ibang reports din na tayong natatanggap. Ibang lugar, merong nangyayaring nakakaranas ng pagmamalabis sa mga kamag-anak. Parang nakakawawa yung kamag-anak nilang senior citizen. Yan, dyan sila dapat tumakbo sa kanilang mga sa mga organisasyon na yan, attorney. Yes, so mga barangay official, doon sila magpunta. Magreklamo sila doon sa kailang barangay captain para sila ay matulungan. Okay. Attorney, meron din bang dito sa ating bansa, batas ngayon na pwede ring tanggapin sa trabaho ang mga senior citizen kagaya sa Amerika na marami pa rin ang nakakapagtrabaho? Oo, pwede. Actually, employment opportunities na inilalaan ang pahalaan para sa mga senior citizens. Kapag yung mga kung ng mga senior citizens, yung citizens na sweldo, yun ay ang portion doon nagdidaktat sa kanilang mga buwis. So, ibig sabihin na nagkakaroon ng tax incentives sa mga figures, sa mga companies, ay yun at hindi yun naman pala. Ating pamahalaan. Yun naman pala, no? Okay, attorney, baka meron kayong huling mensahe para sa ating mga kapwa senior citizens, mga lolo't lola ngayong panahon na ito. Go ahead po, attorney. Ating mga kapwa senior citizens, mag-relax lang ho tayo. Hindi na ito panahon para tayo malungkot. Ito ay panahon para tayo magsaya dahil sa nasa bahay tayo at huwag na natin isipin pa yung kalungkutan kasi wala na rin mangyayari. Kapag tayo nag-isipan ng mga malulungkot na pa, lalo lamang tayo yung hindi magiging magandang takbo ng buhay natin. Kailangan tayo maging matatag sa ating sarili, tayo manalangin sa buong kapanan na matapos na ang pandemic nito at makalabas tayo ng normal ang ating buhay. At tayo pasalamat sa buong kapanan sa panahong ito, andito pa tayo nakakarinig pa ng ganitong mga programa katulad ng Paiga. Yung mga dapat natin gawin mga senior citizens ay ating pa rin nagkakawa. So relax lang mga senior citizens, kung wala kayong gagawin sa labas, sa bahay na lang tayo. At doon na lamang tayo makipag-usap sa ating mga apo at we enjoy ang buhay natin kahit itong araw o oras ng pandemic. Again, magandang hapon sa inyo lahat at isang karangalan maging bahagi ng inyong panatutunan. Yun, maraming salamat at yan po ang tinig ng veteranong election lawyer at defender ng mga senior citizen na si Attorney Romulo Macalintal. At sa atin namang pagbabalik, pag-usapan naman natin ang usapin sa problemadong mga buhay-buhay dyan. Ngayong panahon ng krisis, problemado ka na sa mga problemado ka na nga, nasa krisis ka pa, saan ka pa, di ba? Alamin natin sa ating kaibigang tax whiz na si Ginoong Mon Abrea kung paano dumiskarte sa panahong ito ng pandemic sa pagbabalik yan ng ating programang Pulsong Pinoy sa ilang paalala. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296. Dagupan. DZTC 828. Tarlac. DZLT 1188. Lucena. DZYM 1530.
49. Mindoro, DWRL 1080. Legazpi, DWRN 657. Naga, DYRB 540. Cebu, DYRL 1035. Bacolod, DYRL 1134. Dumaguete, DXCO 1044. Cagayan de Oro, DXGS 765. General Santo, DXOC 1494. Ozamis, DXOW 981. Davao at Radio Pilipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Pilipino. Radio Pilipino. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Business Tips. Business Tips. Paano nga ba simulan ang isang negosyo? Ang isang maliit na negosyo ay hindi magtatagumpay hanggat ang pamamahala dito, gaano man kasimple ito, ay nakahanda sa hinaharap. May darating na bago mga oportunidad at may mga pagbabago sa kapaligiran na kinakailangan nating bagayan. Ano mang kumikita ngayon, maaring hindi kumikita bukas. Kaya naman kailangan magplano ng isang magnenegosyo. Business Tips. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Benedict Abaiga sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Yes, at muli na naman tayong nagbabalik. Ito pa rin po ang inyong kabahagi, Direk Benji Abaigar. And this time makakasama naman natin muli sa ikalawang pagkakataon ng eksperto pagdating sa may problema ng may problema. Ang tax whiz na si Ginong Mon Abrea, ang chairman at senior tax advisor ng Asian Consulting Group o ACG. Magandang hapon sa iyo, Sir Mon. Welcome back. Magandang hapon, Direk Benji. May problema naman. Oo, kumusta ka na? Oo, di ba? Ang daming mga problemado ngayon at mukhang ikaw marami kang solusyon sa ating mga tagapakinig, Sir Mon? Yes, Direk Benji. Siguro mga paalala para hindi sila masyadong pagwisit sa dami ng problema habang may pandemya. Yun nga, yun nga, ang daming nasa quarantine tayo, di ba? Kumusta naman kumusta ang iyong quarantine life? Nasa COVID pa rin tayo, At halos lahat ng tao apektado ng kasalukuyang krisis, Oo, pero para sa akin, malaking tipid, kasi hindi na kailangan maipit sa traffic. Halos lahat ng meetings online na. Medyo may problema lang sa internet minsan. Pero maraming nagagawa. Mas productive kung masasabi natin pagdating sa trabaho. At syempre, dahil hindi naman ako lumalabas sa kondo ko, hindi rin ako na-expose sa COVID-19. Opo, karamihan nga halos ng mga Pinoy, yan nga problemado ngayong panahon ng pandemic, problemado dahil nawala ng trabaho, nag-iisip kung paano makapagsimula, walang pera, o kung hindi man, ubos na yung ayudang natanggap sa gobyerno. Sana ako tatakbo na ba ako kay Sir Mon? Mangungutang na ba ako kay Sir Mon? Actually, ako hindi ko pinapayag na mag-utang. Kasi ang utang, ibabayad mo lang sa dating mong utang, paiikutin lang yung utang at magpapatong-patong lang yung interest. Para sa akin, sabi mga nakikinig, siguro hindi yung pagkakataon na talagang tignan natin ano ba yung mga gastos natin na pwedeng alisin, pababain, para kung ano man yung natitirang pera natin, yung napagkasya natin hanggang December.
siguro Direct Benji, huwag na nating asahan na mawawala si COVID bukas. Kasi hanggang ganun ang mentalidad natin, hindi magiging tama yung desisyon at action natin. Kasi hindi lang kabuhayan yung nawala, buhay ang delikado. So hanggat kaya natin magtipid tayo, at kung meron tayong mga gamit o mga nabili na hindi na kailangan, baka ito pwede natin ibenta o ipasok ng mga kakilala para mapahaba yung PC natin o yung pera natin hanggang December. Huwag natin isipin na bukas wala na yung problema. Dapat mas strategic, mas mahabang panahon o oras pagkukulan natin ng budget. Hindi nga po, no? Marami kasi nag-aalala pa rin na yung bayarin sa tubig, pagdating sa bayarin sa kuryente, lalong-lalo na sa kuryente, yung Meralco na yan, napakalaki ng ng sinisingil. Halos lahat nagre-reklamo, antas ng mga bayarin, isa pa yung sa buwis, yung Ameliar pa, no? Sermon? Oo, pero sa akin, sana ang gobyerno mas bilisan yung kilos at bilisan yung pagbigay ng ayuda. Kasi malungkot na yung Bayanihan Act 1 na supposedly may 1.7 trillion na budget allocation. Hindi naman lahat na ibigay or hindi naman talaga lahat na napakinabangan ng mga tao. Kasi yung economic recovery plan hanggang ngayon wala pa rin Kasi para sa akin, Direct Benji, pag sinabing economic recovery plan, talagang tutulungan ng mga negosyo makabalik sa dati. Ngayon, sarado sa upa, sa kuryente, sa sahod ng mga empleyado, yung work from home, wag nating mamaliitin, dagdag ang gastos nito sa mga empleyado kasi kuryente mo yung gagamitin mo, internet mo, pagkain mo, maya-maya kumakain ka kasi nasa bahay ka at gutom-gutom ka tuwing may ginagawa ka. So, dapat ito matugunan kagad ng gobyerno. Kaya malungkot ako dahil yung Bayanihan Act 2, yung part 2 ng Bayanihan or configuration, 165.5 million lang ang allocation. Kulang 200 billion para sa social configuration program. Hindi mo makakuha ako nasa baba. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin natibigay ng ayuda. Sabi mo nga, narinig ko yung authority na yung mga senior citizen, hindi mo ba lahat ng tumanggap. Tama yung suggestion ni Finance Secretary Dominguez na gamitin naman natin yung technology. Huwag naman abot ng pera kung ano-ano. Lalo na nakukurap or na-expose yung pera na sana nakatulong na sa ating mga kababayan. Opo, at saka yung may iba nating kababayan hindi rin natatanggap pa dahil sa nagkakaroon ng problema sa pagdadaan sa mga remittance center, di ba? Meron bang napakabagal pa ng DSWD magpasok yun sa second tranche. Meron pang iba na hindi pa natatapos yan. Hinihintay pa ng ibang mga kababayan natin kung kailan sila iti-text na makikita na nandito na pala yung yung ayuda ko. Wala pa rin medyo may kabagalan nga, no? Sermon? Oo, totoo yun, no? Naku, Sermon, medyo umikot ka muna ng konti para mas maganda yung dating mo sa ating mga tagapakinig. Hello, Sermon? Ayan, malinaw na? Yan, malinaw na. Yes, go ahead po. Siguro sana hindi mas magalit ng gobyerno. Naku, medyo lumalabo po, Sermon. Hello. Siguro pumihit pa tayo ng konti. Yan. Ayun. So, ang sinasabi okay. Sana hindi rin paggalit ng gobyerno pag tayo ay umupo na kasi talagang buhay yung nakasalalay at marami sa ating mga kababayan bawat araw tinatawid nila talaga ng walang pera o walang pupunan talaga ng kita. Kaya sa ating mga kababayan naman, ako ito payo ko naman, no? Kahit na sabihin natin merong pagkukulang ang gobyerno, sana tayo din maging responsable na, yun na nga, ipirin ang pera natin, unahin natin yung talagang pinaka-importante, at kung tayo may mga utang, kausapin natin yung pinagkakautangan natin, huwag natin taguan. Kasi mas nakakagigil o mas lalo tayong mag-iinitan kapag hindi natin sila kinausap. So, halimbawa, kung ito ay bangko, kausapin natin yung representative ng bangko dahil sila din naman ay sinabihan na ng gobyerno na magbigay ng paligid. Although hindi pa inaaprobahan ang Director Benji, pero ang paano talaga magkaroon muna ng moratorium
wala mo ng interest, wala mo ng singilan, kasi nga walang ibabayad yung mga tao. Paulit-ulit na lang, parang magmiminagro naman na biglang may pera yung mga tao. At malungkot dito kung mabibigyan sila ng ayuda, ibabayad lang sa utang. So, sana talaga gumawa ng paraan ng BSP na mapalawig o mapahaba muna yung panahon ng pagbabayad o i-postpone muna talaga yung mga bayarin, whether principal or interest, kasi wala talagang pera yung mga tao. Kung sabi ko nga, Benji, wala pa siguro 1% sa Pilipinas yung talaga may pera. Yung kahit hindi magtrabaho ng 10 taon, hindi mawawala. So in short, karamihan sa ating mga kababayan, kasama na ako doon, pag tumigil magtrabaho, at a certain point, mawawalan tayo ng pera. Kaya dapat, kung ang mga bangko talaga mabigyan ng order na ilit muna yung interest or wala muna sinila ngayong panahon ng pandemya. Ngayon, para naman dun sa mga pinagkakautangan natin, kung ito ay supplier, kung ito ay kaibigan o kamag-anak, kausapin natin. Kasi lahat naman dapat magtulungan. Hindi naman siguro pagkikipit o masamang hihilingin kung wag muna tayong magbayad kasi wala nga tayong magbayad. Kaya lang, siguro dito din hinihiling din natin sa gobyerno na yung renta sa mga opisina, sa mga stores, napakabigyan. Dapat ito muna, hindi lang yung 2 months, dapat talaga hanggang December, wala muna palawigin pa. Palawigin pa. Kasi sabi ko nga direct kung meron ka mga pera, ako siya, hindi kayo tinulungan ng gobyerno, ako siya, kami lang direct nakita mo naman yung office namin, di ba? Hindi na namin pasukan. Hindi na kami pumapasok. Kasi ang hirap kausapin nung building admin na hindi sila magagalit na hindi mo na magbabayad kasi naiintindihan namin sila. Kailangan nila ng income, di ba? Pero walang pumapasok sa amin eh. So kaysa sa papasok kami paminsan-minsan, hindi na talaga muna kami pumapasok sa office. Work from home talaga 100%. Hanggat walang order ang gobyerno, siyempre sisingilin kami ng buo. Imagine mo 2 buwan ng lockdown, direct Benji. Hindi ka pumasok kahit isang araw, pero buong renta sinisingil sa amin. So, tuloy-tuloy pa rin, ha? Tuloy-tuloy pa rin. So, imagine mo, kung kaming kumpanya na merong pampon, mauubos yan pagdating ng ilang buwan pag hindi pa rin tayo natulungan ng gobyerno. Paano na yung wala talagang pera? Paano na yung wala ng pampasweldo? Diba? Paano na yung hindi ba nakaraan? Sermon, di ba nakaraan na parang binanggit ng presidente, di ba, yung issue ng renta? Renta lang ba yan sa mga bahay? Hindi ba kasama dyan yung mga commercial establishment? Hindi ang sinabi ng presidente, hindi pwedeng paalisin. Pero wala kasi sa batas na hindi muna magbabayad or walang bayad. Ang kailangan natin is talagang either i-subsidize ng gobyerno para hindi naman malugi yung mga nagpapangutang, or talagang merong order na moratorium muna, wala muna maniningil na pwede. Oo, kasi kung yung mga nasa mall, dahil sarado sila, walang mga tindahan, paano yung mga opisina na bukas-sara, na papasok na isang araw, tapos hindi na naman papasok. Tapos, pag nawawala ng public transport, so nga, ikaw na naman public transport. Pero kami napagod na kami, on and off tapos tapos mo lahat yung paghatid sundo sa mga empleyado. So, maraming maliliit na kumpanya, Direct Benji, mas malaki dyan ang problema. Kaya talagang inaasahan natin ng gobyerno na mas maging mabilis at mas talagang direkta yung tulong, agarang tulong sa mga small businesses. Kasi yung huling survey nila, sinabi ng Philippine Statistics Authority at ni-report din ng DTI, more than 26% lang nagsara. Pero sa tingin ko, higit pa doon. Sa tingin ko, higit pa doon. Kasi marami akong kakilalang MSMEs, lalo na yung mga nag-franchise ng mga food stall. Talagang sarado na. Wala nang pera eh. Wala nang benta. Walang pera, walang benta. Wala nang pumapasok talaga eh. At hindi ko alam kung paano sila makakabalik. Considering na kung ang iaalok sa kanila utang, marami pa silang utang na babayaran. So, ang hirap talaga. So, kaya ako, ang talagang hiling ko maliban dun sa Bayanihan Act, talagang i-approve din yung ARISE or yung Economic Stimulus Package na 1.3 trillion. Kasi yung in-approve nila, Direct Benji, 165 billion. Yung social amelioration, ubos na ng mga tao, hindi pa rin nakakasapat. Yung pang 160 wala talaga yung 165 billion pala. Wala yun, hindi kakayanin tulungan lahat ng sektor. Tapos ngayon, nag-online classes. Dagdag kuryente na naman sa ating mga... mismo. Kasi, pati wifi, internet. Pati wifi. So,
kung mapapansin mo, Direk Benji, napapasa lahat ng gastos sa mga households. Sila nga yung napilayan o nawalan ng kita. So, sa tingin ko talagang dapat pag-isipang mabuti, lalo na yung online class. Imagine mo, lalo na yung mga private schools, maghapon yung online class. Ibig sabihin maghapon yung maghapong nakababad yung mga mata ng mga bata sa harap ng laptop. At talagang baka ang susunod na sakit na, scoliosis na dahil hindi na tumayo dun sa harap ng laptop. Yun nga. So, at may mga nagsasabi, at may mga nagsasabi DepEd, medyo palawigin pa ng yung oras ng online class, gawing 8 hours pa or more than that. Hindi na ma-absorb ng mga bata yung maluluto na utak nun. So ganun, maraming bagay. At ito, hindi natin lahat sinisisi sa gobyerno kasi wala namang handa dito. Kaya nga sinasabi natin, sana talaga makinig, magtulungan tayo. Kasi hirap na lahat. Kahit sabihin mo meron kang ipon, yung problema, hindi lang pera ang solusyon eh. Yung problema, kailangan tulungan din tayo ng gobyerno, lalo na yung ako, wala pa akong pinapaaral. Lalo na yung mga nagpapaaral ng anak. Imagine mo yung emotional, financial, and mental stress ng magulang at ng anak. Tapos kung yung magulang nawalan din ng trabaho, dinagdag pang problema yun. So, ulitin ko, sana talagang mabilis at agarang tulong ang ibigay ng gobyerno sa ating mga kababayan naman. Talagang mag-ibig na ito. Mag-ibig muna, isang ulam muna isang araw, wala munang, wala muna yung magagarbo o mga unnecessary na grocery pamimili. At siguraduhin na sapat yung nutrients or vitamina na mga vitamins na pwedeng ibigay sa mga bata. Kasi ako, pasalamat ko lang, walang may sakit sa amin. Sana sa karamihan sa amin, ganun yung mga ipagpasalamat at ingatan natin. Kasi pag may nagkasakit, lalong dagdag gastos yan, hindi lang alalahanin, dagdag gastos na naman. Wala ka naman makukuha sa PhilHealth dahil bugbog sarado ng corruption. Nabanggit mo si kaya ng puso yan, Direk Benji. Kasi totoo yan. Nung bago ako nagtatrabaho, ang unang-unang tanong ko, ito seryoso to bakit ang daming kaltas? May bungkis, may SSS, may pag-ibig, may PhilHealth. Hindi naman nila ako pinapakain. Paano na ako next week, diba? Kasi syempre, maliit na lang sahod mo nung bagong graduate ka. Ang dami kong tanong. Tapos ngayon, kung kailan may pandemic na sana magagamit mo yung benepisyo mo sa binayad mo, kaya nga. Ano nangyari, di ba? So, PhilHealth na importante. Kaya sana talaga yung mga responsable, kung may delikadesa, talagang umalis na sa PhilHealth para naman ma-reforma sila agad-agad. Kasi malaki yung inaasahan ng mga kababayan natin sa PhilHealth, lalo na yung mga nauospital. Ang dami kong kakilala ng doktor na nag-benching. Sinasabi nila, marami daw namamatay, hindi na sa ospital. Kasi kung hindi tinatanggihan, walang pera. Alam mo yun, again, hindi ko sinisibuhin sa gobyerno o presidente, pero buhay yung nawawala. Ito ba, kailangan pa natin politikahin? Kailangan pa bang merong yelo, ilaw, o rest ng partido? Yun nga, Pilipino tayo, bawat buhay. Magtulungan na lang. Magtulungan tayo. Isipin mo kung kapamilya mo mabubuwis ang buhay dahil hindi natugunan ng gobyerno mo ng ospital yung pangangailangan. Masakit. Kaya nga sabi ko, hindi lang dasal, talagang kausapin natin yung mga kapamilya natin, yung mga kaibigan natin. Ano ba? Support group, moral support. Malaking bagay din yan. Pero hindi necessary pa utangin ka. Kasi yung iba mangungutang, hindi naman alam paano magbabayad at kawawa ng utangan mo. Kaya nga. Para talagang makikita natin mga kababayan, yung mga nawalan ng trabaho, ako naniniwala ako, Direk Benji, may pera ang gobyerno, dapat sa December, may monthly subsidy lahat ng mga nawalan ng trabaho. Kasi hindi nila kasalanan yun, at hindi kasalanan ng mga employers nila. Kami din, Benji, sa office, meron din kami mga nalita. Nung unang lockdown, ang talagang posisyon namin sa management, walang aalisin. Pero after 5 months, talaga namang wala lang, tulad ng driver. Ano gagawin ng driver? Hindi na ako umaalis. Alam mo yung talagang Yes, totoo yan. Kailangan mo magbawas ng gastos, hindi dahil ayaw mo sila tulungan. Ngayon, kung hindi sila tutulungan ng gobyerno, tumawa naman sila. So, ulitin ko, sana po magtulungan tayo at kung meron may mga ideya, kahit kanino pa galing, kahit huwag na sana politikahin, sana magtulungan tayo. Lalo na yung malalaking kumpanya, handa naman silang tumulong. Sabi ko nga sa isang interview, Benji, alam nyo kung hihingan yung mga malalaking kumpanya, kahit advanced taxes, magbabayad dyan. Bigyan nyo lang na maganda
offer, bigyan nyo lang ng magandang programa. Kasi sila yung may perte eh. Kung tutuusin, kahit hindi mo yung pala, dahil nabanggit mo ng buwis, kahit hindi mo muna pagbayarin ng buwis ang maliliit na mga businesses, mabubuhay ang gobyerno kung hihingan natin ng tulong ang malalaking kumpanya. Kasi more than 65% ng collection natin galing sa large taxpayers. Imagine mo, Direk Benji, kung dadagdagan mo mag-a-advance ng tax payments ang mga large corporations dahil ibigyan sila ng incentive ng gobyerno. Hindi mo kailangang kolektahan ang maliliit na negosyante kahit ang mga empleyado. Pwede mo silang i-exempt during the pandemic. Kasi uulitin ko po, yung buwis na ibabayad ng maliliit na negosyo o ng mga empleyado, kung ibibigay natin sa kanila, malaking tulong na yung pandagdag gastos ay pantustos sa mga gastusin, lalo na dyan sa work from home, online class. Huwag nyo naman ipasa sa employer. Kawawa naman yung mga employer. Wala na ng pondo, nagkukostating na nga. Correct. So sana naman natin, wag lang po ang mga empleyado, pati po yung mga may-ari ng negosyo, tulungan natin sa renta, sa interes, sa buwis, sa sahod, tulungan natin kasi yung ibang bansa, ganun naman din ang ginawa. Hindi naman ito special treatment. Talaga namang maraming bansa nagbigay ng subsidy sa mga employers, sinagot ang yung mga ibang gastusin tulad ng renta, wala munang interes o bayad utang. Kumbaga talagang pinayaan muna silang makabuelo dahil sa pandemya, halos lahat walang kita. So, sana yun ang talagang ibigay lahat ng tulong. Huwag na pong i-installment at huwag na pong pagdalawang issue. Ibigay na pong natin. I'm sure naman. I'm sure na papakinggan tayo ng ating pamahalaan at talaga namang ang ating gobyerno naman ay nakikinig din sa mga advice ng mga ganyan na talaga namang kailangang pakinggan. Diba? Opo. Tayo naman patuloy na tutulong sa ating mga negosyante o taxpayers para magbayad ng tamang buwis. Sana lang mabigyan din ng tax incentives or relief during this pandemic. So, tama ka, Direk Benji, naniniwala tayo na ang gobyerno nandyan para sa atin at kahit na mahirap, makikinig sila at gagawa sila ng paraan para matulungan tayo. Okay. Naku, maraming salamat, Sir Mon, sa inyong inilang time. Well said. Salamat ng marami, Sir. Sa susunod po ulit, okay? Okay, yan po ang tinig ng tax expert na si Ginoong Mon Abrea, ang chairman at senior tax advisor ng Asian Consulting Group o ACG. At sa atin naman pong pagbabalik, pag-usapan naman natin ang usapin ng pagnyunyog at mga bagong tuklas na makatutulong sa industriya ng cocoa farming sa pagbabalik po yan ng ating programang Pulsong Pinoy sa ilang sandali. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Business Tips. Ang pagpaplano ng isang negosyo ay katulad din ng pagpaplano ng isang biyahe. Tanungin ang inyong sarili. Saan ako pupunta ngayon? Saan ko gustong pumunta? Ano ang gagawin ko doon? Paano ko masisiguro na makakarating ako doon? At gaano katagal ang pagpunta doon? Business Tips. Business One-on-One. Benedict Abaiga sa Pulsong Pinoy.
Yes, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa ating programang Pulsong Pinoy. Ito pa rin po ang inyong kabahagi Direct Benji Abaygar. At sa pagkakataong ito, makakapiling naman natin sa ating linya, sa ating huling segment, ang President and CEO ng Yovel East AgriVentures na si Ginoong James Peña Florida Amparo. Sir James, magandang hapon po. Nandiyan na ba sa ating linya si Sir James? Okay, mukhang wala pa yata sa ating linya at tinatawagan pa. At yun nga, mamaya ay ating pag-uusapan nga ang usapin ng pagyonyog, yung mga nagkokopra dyan. At ang kumpanya ni Sir James, ang Yovel East AgriVentures, ay mukhang merong bagong machine na create, na gawa, na tinitiyak nila na makakatulong nga ito sa ating mga kababayang nagkokopra para padaliin ang kanilang pamumuhay at pagtatrabaho, yung tinatawag na coconut climbing machine, yung coconut climbing machine. Yan, para mas mabilis na makuha yung mga coconut dyan sa puno ng nyog. Yan. Okay, at nandiyan na ba sa ating linya si Sir James? Sir James Amparo? At wala pa yata sa ating linya. Samantala, pasadaan muna natin itong balita na ito. Yung San Miguel Corporation pala ay mukhang interesado nga mag-invest sa ito mga crops. Mukhang maglalagay ang San Miguel Corporation ng mga crabs, parang pantulong sa mga residente diyan sa Bulacan. Tinatayang nasa 100,000 mud crabs kada buwan ang ilalagay sa 10 hectare na mangrove plantation sa Bulacan para maprotekta ng mangrove. Layo nitong makapagbigay ng livelihood sa mga kababayan nating Bulakenyo. Yan po ay plano ng San Miguel Corporation. Paglalagay ng mga mangrove o bakawan sa lugar niyan. At mukhang nandiyan na yata sa ating linya si Sir James Amparo. Yes, magandang hapon, Sir James Amparo. Naku, welcome back. Sa ikalawang pagkakataon, nandito ka na rin sa wakas. Yun nga, binabanggit ko nga kanina. At ang inyong company, yung Yovel East AgriVentures, ay nasa larangan ng R&D, di ba? Research and Development. At mukhang nakagawa kayo ng tinatawag na makina para makatulong sa mga nagkokopra. Maaari niyo po bang ibahagi ito sa ating mga tagapakinig, sir? Go ahead po. Yes, Sir Benedict. Good afternoon. Maraming salamat sa pag-imbita ulit sa iyong programa. I'm so proud na natatawagan mo kami palagi para marinig yung advocacy natin about agriculture. Thank you so much, sir. Maraming salamat. Yes, sir, yung sa tanong niya regarding dun sa coconut, napakagandang sir, yung history natin sa coconut, Kasi yung country natin is meron tayong almost 3.5 million hectares ng coconut. Pero magtataka ka, ang one of the poorest of the poor natin ng mga farmers is coming also from the coconut sector. Diba? Pero napakalaki ng market ng coconut, ang daming pakinabang. Kasi mostly yung coconut natin are going to copra. Alam natin yung copra is one of the cheapest form ng coconut oil na derivatives niya. And we're competing directly with palm oil. Yung palm oil ang pinakamura na oil, na cooking oil sa buong mundo. So dyan yung medyo nahihirapan tayong makipag-compete. So ang laki sir na naging problem natin noong 2017, unti-unting bumagsak yung presyo ng palm oil. Noong 2018, yung European market, nag-stop sila mag-purchase ng palm oil because of the environmental reasons. Talagang sumadsad yung bagsak ng palm oil. Ang masakit nun, Sir Benedict, pati yung coconut natin na damay. Kasi directly competing sa palm oil. So pati yung coconut price natin bumagsak.
ang maganda sir, yung Department of Agriculture natin, PCA, mabilis naman silang umaksyon. Nagsabi sila na mag-shift tayo to other forms of coconut. No, sabi nila let's shift to young coconut, green coconut. Diba? Ikaw sir, mahilig ka dyan di ba? Sa buko. Napaka-healthy niyan ng buko. So makita mo dito sa labas, mga nagkakariton, di ba? So pag may nakita ka ng fresh na buko dyan, bibili ka. So dito, pagdating dito sa market sir, ang presyo na niyan is mga 35-40 pesos. Diba? Yung isang piraso isang piraso. So sabi ng Philippine Coconut Authority natin, instead of mag-copra, diba? Bakit hindi na lang sila magbenta ng buko, yung kulay green, yung fresh, diba? Yung fresh, yung grass. Kasi pagdating dito sa market, mahal na. So, compared mo sa copra, maghihintay sila mag-mature, yung fresh, maaga nilang harvest, magiging pera na kagad para sa mga farmers. Diba? So, nung bumagsak yung presyo ng copra, inas kami ng Philippine Coconut Authority na mag-assist, na tumulong, so tinulungan natin yung mga farmers natin. Kala natin ganun lang kabilis mag-shift from matured coconut to green coconut. Hindi pala ganun kadali, Sir Benedict. Mahirap pala. Medyo mahirap kasi yung matured coconut, sir, kailangan mong sungkitin lang ng mahabang stick, di ba? Yung matured coconut. Pero yung green coconut, hindi mo siya pwedeng sungkitin. Kasi pag bumagsak siya, ng sinungkit mo is mababasag. No, hindi pa siya ganun ka-matured. So, ang ginawa natin, sabi natin gano'n, kailangan mo ng skilled na tagakyat, skilled climber. Diba? Nakita mo siya yung mga umakit ng buko? Yes. Diba? Yes. So, diba, maraming ganyan. Mahusay ka talaga umakit yan. Oo, dapat talaga meron ka talagang tagakyat. Meron kang talent. Talaga, Kasi hindi lang talent, Sir Benedict, dapat malakas ang loob mo. Kasi nakakatakot yun nakakatakot tayo, hindi natin kaya yung gano'n. So, highly dependent siya dun sa skilled worker. Diba yung tagakyat? Diba? So, kaya doon nagmamahal din yung coconut natin. Tapos hindi lahat kasi kayang umakyat. So, hindi siya para sa lahat ng trabaho. Diba? So, nakita natin yung problem nito. Naalala namin yan, nung nakita namin yung problem na yan. Sabi namin, nung nakaraan, nagpapadating tayo ng coconut dito sa Manila, may isang time na hindi nakapag-deliver yung truck natin. Sabi ko, bakit? Kasi yung taga-akit namin, nalasing kinagabihan, may birthday. Kaya nga eh. Pero dahil dyan, doon kayo nakakreate, nakapag-isip, nag-develop kayo ng makina, no? Yes. Ng machine? Yes, sir. So, every problem kasi, may solution yan eh. So, sabi nga namin, everything is created, no? So, kaya nga. Kaya na to, no? Nakaka-excite for our coconut farmers. Ngayon po, ngayon sir, may dinevelop tayong machine. This is Filipino-made, proudly Filipino-made, no? Kahit sino na, pwedeng umakit ng coconut. Talaga? Yes, kahit ikaw, Sir Benedict, minsan makabisita ka dito sa office, pakita ko sa yung picture kita, kung paano kahit ikaw, kaya mong umakit ng coconut. Diba? So may develop mong coconut time tawag dyan sa coconut time machine. Yes. Mas madali na, pag-akyat ng puno ng buko, ng nyog. Yes. Napakadali na kahit babae, pwedeng umakyat. So meron kayong nagagawa na ganyan, na makakatulong sa ating mga magkokopra, magnyanyog, Yes, sir. Hindi lang sa magkukopra, no? So, actually, yung pagkakaroon ngayon ng other products na pwede, no? Pag tinignan mo ko, sir, sa market, tawag dito, mas mura yung coconut natin kaysa sa Thailand, yung raw material. Diba? Pero pagdating sa final product, bakit hindi tayo makapag-compete? No, mas mahal tayo lagi. Imagine mo, sir, sa Thailand, ang presyo ng coconut nila, is mga nasa 10 pesos, 11. Sa atin, nasa 5 pesos. Ang laki ng diferensya, Laki ng diferensya. Mas mahal sila, sir, yung raw material. Pero, samantalang dito sa Pilipinas, ang dami ring buko, di ba? Kahit saan. Kahit saan. Sa atin, mas mura yung raw material natin. Pero magulat ka, pag naging virgin coconut oil na, pag tawag dito, yung coco sugar na lang, sugar, tapos yung lambanog natin, coco sap, yung kukuhanin mo, bakit mas mahal na?
Kaya nga eh. Diba? Doon ka magtataka, no, bakit mas mahal na pagdating. Kasi yung cost ng raw material, yung cost ng labor natin mas mataas, yung logistical cost natin mas mataas. Diba? Ayun yung sad part doon. No? So dito sir, sa ginawa nating technology, yung coconut climbing machine natin, kahit sino na, hindi mo na kailangan ng skilled na climber para umakyat. Kahit sino, pwede nang umakyat ng coconut, diba? Kahit sino, pwede nang mag-harvest. Sa mga interested dyan sa tinatawag kong coconut climbing machine, sa mga interesado, saan po ba sila maring tumingin yan ng inyong ginawang machine na yan? May website po ba kayo? Saan po makikita? Yes sir, mag-message lang sila sa atin, no? Sa Facebook page natin, visit nila Yovel East na Facebook page natin, diba? Tapos may number tayo sa opisina, may cellphone tayo, 0917-143-1519. Yan, so pwede silang kumontak dyan, ulitin diba? niyo pa po, sir. 0917-143-1519. Okay, yun. Or better, pwede lang pumunta sa Facebook page natin, may sasagot naman dyan, no, sa messenger na Facebook natin, sa Yovel East Research and Development. No? Yes, so, sir. Yes, sir. Naku, magandang talakayan pa sana yan. Kaya lang, medyo kapos na tayo sa ating oras. Pero definitely sa susunod, magkakausap pa rin tayo, sir. Okay. Naku, maraming salamat sa inyong time, sir. Peña, Florida. Yes, sir. Yes, sir. Walang problema, Sir Benedict. Anytime, no? Kontakin lang. No? Tawagan mo, we're always open for you. Okay, at yan po ang tinig ng Yovel East Agri-Ventures na President na si James Amparo. Okay, at yan po, nagtapos na naman po ang ating isang oras na